Ako si Alexis Jane Caranza na humihingi ng public apology. Sana po mapatawad niyo po mga nasabi ko po. Hindi ko naman po talaga sinasadya yun. Dami din po kasi nagsasabi na nilalait-lait, minamaliit po kasi yung Valenzuela. Pinagtanggol ko lang po. First time ko lang po itong gagawin, pero hingi na po ako ng public apology. Sana po maintindihan niyo. Kung mapapanood po to ng admin ng Valenzuela versus Pangasinan Rambulan, pangalan niya po Paulo. Ayun po. Siya po yung punot dulo nito. May nag-add lang po kasi sa amin dyan po sa Rambulan. Tapos meron pong nag-live, tapos po binanggit po yung pangalan ko, tapos pinakita din po yung picture ko. Nagalit po ako, kaya ginawa ko po yung live na yun. Sobrang sakit po kasi ng mga sinasabi niya, gumanti lang po ako. Kaso po ang pagkakamali ko, dinamay ko po kayong mga taga-Pangasinan na dapat hindi nadadamay at nananahimik lang dyan. Sana po maintindihan nyo. Sana po sa mga nanonood po neto, sana maging aral po to sa inyo. Na sana po magpumandamay ng tao na nanahimik. At sana po huwag din pong abusuhin ang social media. At huwag po nating kalabanin ang mga hindi po nating kakilala. Dahil baka ano pong mangyari, pwede pong madami yung pamilya natin o kaya yung buhay natin. Sana po maintindihan nyo. Ito lang po. Maraming salamat.